Mga kababayan, tayo po ay magluluto ngayon ng adobong baboy. Ang mga sangkap na kailangan po natin ay pork belly, bawang, toyo, suka, pamintang buo, laurel, asukal, at sili. Tara, umpisahan na po nating magluto. Napakadali lamang po nitong lutuin mga kababayan. Pagsasama-samahin lang po natin ang lahat ng mga sangkap. Katulad ng nakikita nyo sa video. Pagkatapos, hahaluin natin ito gamit ang ating mga kamay para kumapit ang kulay ng toyo sa pork belly. Pagkatapos natin itong mahalo, ito ay ating papakuluan. Iwasan po natin itong haluin habang ito ay kumukulo. Papakuluan po natin ito hanggang sa mag-evaporate ang suka. Pagkatapos, tatakpan po natin ito. Papakuluan natin ito hanggang sa lumambot ang pork belly. At kapag malambot na at nag-evaporate na ang suka, pwede na po natin itong haluin. Hahaluin po natin ito para kumapit ang kulay ng toyo sa pork belly. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa Salumi. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-inform po kayo sa mga susunod na series. Ayan mga kababayan, hahaluin natin ito paminsan-minsan at papakuluan natin ito hanggang sa lumapot ang sauce, katulad ng nakikita nyo sa video. At kapag malapot na, pwede na po natin tong iserve. Tara mga kababayan, salumi sa pagkain ng adobong baboy. Ang sarap!